ito lang ay may second vlog. Ayan, ara dyan niingin kakabsat agkalkalap iti sida. Oh. Magkikita yaw kakabsat niingin ara dyan nagkalkalap iti tilapia. Besa doon na alaman. Malapit na! Nasaan yung tilapia mo? Pagkita mo. Ayun ang tilapia niingin. Ayan, thank you so much kay Mami Flores Tuesta. Actually, kakabsat arati kami ang Lotus Grace Farm. Tiawis ni Mami Flores Tuesta nga nag-sponsor kanyami. Sa kanya ito, Lotus Grace Farm. Ayan, arati kami tataapot fish panda ni Mami Flor. Gaya ayam ni ingin ti tilapia. Nakayat apot ni hotdog. Kung naman hotdog, di kaya mo, bes? Ay, adin ni bes! Ne, agtatayab, agbakwada, ang lalagtuda. Oh. Ang aking baby boy, siya po yung aking taga-video. Ayan, magay ka Jipe. Hello po. Oh, magkikita yung kakabsat ni Ingin. Ara dyan nakapugiit. Oh, so na dyan nakapugiit kakabsat ni Ingin. Nagkakalap ti tilapia. Tilapia nga dati barbasan na. Oh, sila po yung kasama ni Ingay nagkalkalap ti sida kakabsat. Bes guyudam! Haan ma, baka makawayang namin. Leg, alang, lalagtudan! Kayo apo ti fresh nga tilapia, umay kayo lang ito ang Lotus Grace Farm. 50 ti entrance kakabsat, adapay swimming pool na. Oh. Ajay na nagdakol! Barbaryakan daw, jarupa ni tita ko. Oh, naglawa kakabsat. Ayan, abangan natin ang kanilang huli. Ah! Nag-dive ka na, takag swimming poolon. Ado, bes? Ado? Ata italati ko ang datas ata iguyudon na bigla ata. Ano maalat. May kakata na nga, guyo doon datan nito na may kakata. May kakata, bes? May pasurot ka sa kanina si katidaktil nga tilapia dito. Ay! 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 Kapit-pitak na. Ay! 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 Ang tatayag dahil may kakata. Ay! Ang dapat alangan na karoon ni tita Igin. Ay! Ay! Nangami aji may isa. Ayan, nagmait iti kakabsta talaga ito yung Lotus Grace Farm. Kung kayo apo ti agtuna ti tilapia, o may kayo lang. Liw-liw lang. Ang liw-liw kayo ti tilapia. Nagado ti tilapia da kakabsat kinlamlam mo. So yan, na, Diyos ko Lord. Yan, thank you pala sa masarap na food na inihanda sa amin ni Mami Flores Tuesta. Thank you, Mami. Okay, pag-invite ulit kanya, me. Sana sa susunod ulit. Sa susunod ulit, Mami. Invite na kami ulit. Bayan tayo kakabsat ni Inging, nakakarupa ti Kalding. May kakatalingan tayo supit guyudan da katabes. Ay, kas jay gaya. Ti ko ata adya ata ti paunod na. Oh, tumultulang yung kakabsat ni Inging. Ibutos sa'yo ti Vice Presidente. Bagbagahan na. Ay, busy Captain Gaya. Vice Captain Gaya. Ti pagkasalya na ni Inging. Oh. Nagado ata maalalat. Ala, nagdadakol. Ingat guys! Alak! Awan na ka lang. Let's go, guys! Car na ulit sa resort nila, sa Lotus. Ayan, narati kami kakakabsat anti Quada, adati kalamansi. Ayan, yung mahilig po sa kalamansi dyan. Damdama ingin, nagburas sa kalamansi, damdama niya. Ay, katuda siya kalamansi. At syempre, meron silang papaya. Ayan, nagbabati nga papaya, pero nagdadakol bunga, nakakabsa, nagbati po na, pero nagdakol ti bunga na.
Danda mga alak dato, iyawid ko, ipakadak ay ni Mami Flores Tuesta, ti Lotus Grace Farm. At syempre, meron tayong talbos ng kamote, sakto kakabsat, at yung talbos ng kamote, agas ko ti animik. Dabannog kakabsat, di ingin nga na panagkalap ti tilapia nga dabarbasan na, gitan yung kakabsat. Ay, nakakita kayo na po, tinalaumag nga tilapia. Bakit kita yung amo, tinalaumag nga tilapia? Bakit kita yung amo? Hindi ko ginamit dyan. Oh, ate apo ti farm, iti kwa, iti Lotus Grace Farm. Kaya pala farm eh. Saan nanggaling yung word na lotus? Hindi ko alam kay Mami Flor. Baka favorite flower niya. Yes. yun ang Ay, oo nasa- nga pala. Di ba may lotus na flowers? Oh, may lotus na flower sa Baka harapan, yun nakapinta. Tsaka yung Grace, baka yung pangalan ng ano, ng mga ano niya, gano'n. Ako, ako. Yes, apo or relatives nila, gano'n. Kaya Lotus Grace Farm. So nga, at yung farm ko na kasi asidag iti kwa bukit kas gay Bukit farm. si Juana, diba? Yes, bukit ti background na so nga yung bagada nga farm. Ayan, adape apo ti lumboy da, ata yung lumboy da. Ang papaya nga naloong kakabsat. May ibus damdama dato iti ibusong maniingin, adape ti pariyada. Bayabas. Guyabano, adape ti nyugda, nagimason. Gumawampay bunga na dyan nyugda. Ara dyan ni Mami Flor. Ayan, agay-ayabot. Iyawan na kami ni Mami Flor. Apang kami karoon kakapsat ag-swimming on. Dragon fruit na, dapat dragon fruit. Adape Dragon fruit. dragon fruit na gaya. Mitpel na, nagdado nga prutas dito. Grabe, share. Nagimas. Ate apo ti kalkalapaw da. Yan, ata apo ni na-scam ti pag-ibig. Scam girl. Yes. Oh, let's go. Ayan. Imot niya makinpagi dito. Itauri lang natangkap ko ng Hugis mo. Ayan, tara na po sa sa resort po ng Lotus Grace Farm. Ayan. Ayan, agtugtog kami kakabsat. Ito ay Lotus Grace Farm. Ayan, ito po yung kanilang But then the passion flares again. And sometimes when we touch, the honesty's too much. And Ayan, mamaya po, magla-live po ako ulit sa ating live sa pagtugtog. Ayan, ito po yung Lotus Grace Farm. till we both break down and cry. I wanna hold you Ito po yung kanilang cottage. Ayan, ate ti cottage da. Yes, ito ang kanilang cottage. Ayan, kasi ti cottage da po, kubo-kubo. Trunes. Damot ti pagpipicturean nga dati Buda na, dati balon-balon na. Tapos dati kasla kami na nakaapan sa Singapore ron, nakakabsat tani. Tani nga pagpipicturean dati kakabsat da Singapore nga. Ayan. Oh, Singapore yan. Saving all my kisses just for you. Singing love for Dapat paru-paru na. Yay. Naglinis dito sa... Di ba, Beth? Nagputay niya, naglinis niya. Swimming kang ba? Guys, nag-swimming ako. Na Labanuga. Ay, hanggang di ko sa Jepe. saving all my kisses just Kaya tayo. Mami, thank you so much, Mami. Salamat, Mami. Ang tubig. Ang ilusa. Kinuha niya sa kanya na. Ay, Mami, di ba yung sapay? Bagay na ito, Thank you, Mami. Mami. Thank you, Mami. Salamat po sa 12 na binigay ni Mami Flor. Thank you so much, Mami Flor. Sinota. Siya po yung nag-sponsor po sa amin dito sa Lotus Grace Farm, si Mami Flor from... Nagkapo niyo, Mami? Singapore. Singapore! Yan ang bed-bed po ni Mami talaga.
Thank you, Mami. At sa masarap na pagkain. Thank you so much, Mami. Maraming salamat, Mami.